linya mo, huwag kang makakalas. Susundan mo yung lane. Kung pakanan siya, kurbala ka rin. Well. Lane mo. Lane ang kaliwa. Forma ng brake. Kaya mo lang ko sa umandar. Kaliwa mo pa. So, magaan lang yung liko niya. Parang doon yung ganyan lang. Sige, gas na magaan. So, 40 rin yung level niya rin. Sige, kaliwa pa. Lane. Perfect yun. Ganito yun. So, babasahin mo dyan yung alabang. Tingin ng kanan ha. Tingnan mo, napunta ka sa kanan. Sige, diretso mo na. Sa kanan ka na. Sige, di ng gas. Saan ka nagpo-focus? Forma ng brake. Masyado ka matulid. Kaya gano'n. So bibitaw mo rin. No? Kasi minsan, pag nagda-drive kayo sa ganito maluluwag, no? Parang nawawala ka sa focus. Drive, bumibilis ka. Tingin ng kaliwa. Sige, gas. Yan. So hindi ka babanggay ng mga sa likod eh. So kasi nakikita ka nila eh. So yun yan. Kaya nakakatakot talaga pagka mabagal ka driver sa atin, sa totoo. Forma ng brake. So yan, sharp hold. Nawala ka liya, bagala mo pa. Okay, bigla mo yung brake. Then, kontrolin mo lang. Yung speed lang. Kaliwa mo konti. Sige, gas. So, di na ulit ng gas. Kanan mo konti. Oh, mabilis ka. Tapos wala kang liko. So yun nga. Kaya nga sa kurbada ka sira eh. Sige. So tingin ng kaliwa. Lane. Signal ng kaliwa. Sige, gas. Gas ang ginagamit ha. So yan. Yan yung paglipat ng lane. Sige, tuloy mo lang. Meron ba mababangga sa kaliwa? Wala. Okay. So focus na rito. Sige. So steady ka lang yan. So galing nga may pag-pulse dyan ha. Tumatagilid kasi nila. Sira ba ang vision mo? Sa ganyan, di naman. O nahihirapan ka na dahil makaulan. Medyo kasi talaga diferensya yung mata ko. Pero sige. Kaya ko lang talaga pang Yung view. So tanong mo yung kotse doon sa dulo. Sa harapan mo. Ha? Tanaw naman. Sige, okay lang. Forma ng brake. Pero dapat gamitin mo yung pakaramdam mo sa speed. 80 km ang takbo mo ngayon. Tandaan mo. Hindi mo namamalayan yan. Sige, gas na magaan. Magaan lang. Forma ng brake. Gamitin mong pattern din yung mga sasakyan. No? Kung hindi mo makita yung kanya. Sige, gas. Bakit ka nang bagal ng 40? 60 dapat dito. Sige. So yan. Sa bagay, nagkabagalan din naman talaga. Kaya bumagal ka rin. Sige, gas na magaan. Sige. So, maintain mo lang yung tapak na yan. Ano yung speed yan? Tapak na yan. 60. Sige, maintain mo lang. So, pag minintain mo yan, makakapag-drive ka pa rin. Ang ganyan. Yan kasi yung perfect balance mo. So, yan kaya may liko-liko yan ang balance. Hindi mo kailangan matakot no, kung may truck dyan or ano, no? So, basta yung lane ang sayo. Ilang lane to? 1, 2, 3. So ito lang sa'yo. Tingnan mo, lumampas ka na naman. Maliit na liko, tuldok lang. Kaliwa mo konti. Tuldok lang. Yan. Diba? Kanan mo konti. Yan, tama na. Tuwid na. Malalaki ng liko mo eh. Kaliwa mo. Pasok ka ng lane, labas ka. Diba? Tingnan mo kanan mo, 1 seconds. Balik natin. Makakabangga ka pagka lipat ka ng lane sa kaliwa. Sige, gas. Di ng gas. Sige, pag di kaya, pilitin. Susunod kaya na. Unti-unti mo.
Sa din ng gas. Okay na yan. Focus sa sarap ha. Yeah. Sige, sa harapan focus. Dito lang, okay na to. Sa pilitin mo yan, tuwid yan eh, di ba? Yung point niya straight yan. Straight point yan, maniwala ka. So yan. So dapat pilitin mo rin tuwid gas. Tingin lang sa dulo. Kahit nalulubog ka ng ganyan, kumbaga parang dapat hindi ka kayang kontrolin nung liko. Kasi may wrap sa kanan, di ba? Yan o, kumanan ka na naman, o, di ba? Yung sabi ko sa'yo, gaanan mo, kapit mo. Layo mo, tingin mo. Straight siya, huwag mo nang galaw-galawin. Kumbaga parang tultok lang kanan mo konti. Yan. Ganun yan. Yung liko mo malaki, yung gano'n malaki yun eh. Yan, malaki yung liko na yan. Ganito lang ate, tingnan mo ha. Ganun lang. Babalik mo ulit ng tuwid din. Pulso mo to. Masela ng handling ha, sa forma ng brake. Okay. Sige. Okay, gas na magaan. Sige, din ng gas. Okay. So ang pamimreno sa isang basang kalsada, magaan na magaan. Kasi yung mga pintura na yan, no, nakita mo yung mga guhit na puti na yan, yung mga pintura na yan, madulas yan, tandaan mo. Dahil may mga kulay yellow, no? So pag naprenuhan nyo na malakas yan, no, pwede nyo i-slide dyan, no? Lalo na yung mga pick-up na, no? Yung mga pick-up na malalaki gulong, parang spike, no? Mabilis umikot yun pagka basa ang kalsada, mag-iingat kayo. Isang beses na magaganap yung ikot mo. Pwede nyo makakaharap si Senior Pedro kasi hindi nyo alam yun. Higpit ng kapit na. Ganun ang, no? Pwede tingnan mo siya. Tingnan mo siya. Oh. Hindi nga siya malikot. Ikaw, no? Ganun lang siya, no? Ayaw, tingnan mo, tingnan mo ako. Tingnan mo paano malalay. Sige, di mingas. Ataw mingas, ha? Diba? Tingnan mo, ha? Ataw mo. Wala nakakapit sa kanya, tama? Ayan, no? So tuwid lang siya, oh. Hindi siya malikot eh, sa totoo eh, no? So kumbaga parang aalalaya mo lang siyang ganyan, no? Ginitna mo lang siya. Para yan lang yung handling yun eh, no? So kung i-demo ko sa inyo, no? Yan kasi hindi malikot yan, no? So huwag niyo ihigpitan ng kapit nyo. Pag hinigpitan nyo kapit nyo, ate, so nangyayari, ganon. Sige, kapit ka ulit. So parang ka-holding hands mo lang siya, no? Yung manubela. Sige, kapit. Kailangan gumaan yung kamay mo eh. Sabi ko nga sa'yo, kanina ko pala papansin niya, kailangan gumaan yan. Dahil yan, pag gumana yung ano mo, kamay mo dyan, tapos na problema. Pag gumana yan, liliko mo. Linya mo, yan. So magagawa mo yan, no, pag naging relax ka na, naging kalmado ka. Isang segundong tingin lang ang kanan, no? Pumorma ka ng brake. Well, actually, wala kang dapat tingnan eh. Yung guhit. Hindi, mali nga ang tingnan, hindi tinitingnan dito sa kanan, madidisgrasya ka. Pag sa kanan, dito mo tinignan sa likuran. Sa harapan tinitingnan yan. Yan ang perfect lane. Ito. Yan ang gawin mo lagi. Hindi mo kailangan tingnan yung likuran. Yan ang perfect lane. Diyan mo tandaan sa harapan. Dito yung kung saan tumatama yung guhit. Sa hood. So yun yun. Well actually, kung tuwid ka ng ganyan, no, isang beses mo tinignan, tingnan mo 1 seconds. Pwede nga, tama, 1 seconds. Steady na yan. Wala ka nang gagalawin. Kasi nga, na-check mo na yan eh. Diba? Check mo rin yung kaliwa, 1 seconds. Okay, steady mo na ulit. Balik na ng tingin. 1 seconds na ang tingin. No? Sa din ng gas, forma ng brake. Okay. Bakit ka pumorma ng brake? Kasi may kumat na buwisit. Sige go, gas ulit. So sila yung mga buwisit sa kalye, no? Number 1. Yan ang mga number 1 na buwisit sa kalye. Yung palipat-lipat. Lalo na yung kakat ng ganito kalapit. No? Wala naman dahilan para lumipat, tama? Ano ba dahilan para lumipat? Tingin mo. Madulas na nga yung kalsada, palipat-lipat pa, di ba? Nagka-create ng disgrasya yung mga ganyan. No? Yun, ang pinakamagaling na kumat, no? Yung mga gano'n. Yun, ang pinaka number 1 na buwisit, no? Walang pakialam kahit basa kalsada, no? Kahit punong-puno yung van, okay lang. No?
Damay naman lahat pag na-disgrasya, di ba? Hindi na nag-iisip, no? Umorma ng brake. Yan na mahirap pag nasasobrahan, no? Ng bilis. Sige, di ng gas. Yan yung mga driver na sumobra. So kung may pasahero ka, 18 pasahero mo, o 14 sa van, pakita mo naman yung pagiging safe na driver, hindi yung bilis. Kasi ang isang mabilis na driver, hindi magaling na driver yun. Mabilis lang yun, no? Anong point ng pag-iingat meron yung driver na yun, no? Yung ganon kabilis, tumatakbo ng ganon kabilis sa isang basang kalsada para tumakbo ng 120. Diba? Tama ba yun? Tapos loaded ng tao. Tingin mo, tapos pakat-kat pa, palipat-lipat. So hindi gawain ng isang matinong driver yun. Hindi aral na driver yun, kaya ganun. Pumorma ka ng brake, no? Mas gusto ko pa magmaneho yun sa harapan mo. Yan ang mga tunay na driver. Pero subukan mong galitin yan. Nakakita mo ba paano mag-drive yan? Oh, mga ganyan, no? Tuwid na tuwid yan, no? Tingnan mo. Nakita mo galaw niya? Yun yung balance niya sa harapan mo. Yan ang mga marunong mga driver. So bumabagal ka. Kahit pamreno yan, tuwid yan, no? Tingnan mo. Bumagal ka ba? Tingnan mo. Bumabagal siya eh. Diba? Yan, no? Bagal pa. Yan. Sundan mo siya. Tingnan ka na. Sige gas. Okay, gas. Okay. Sobra kasi yabang na ito eh. No? Masyado mayabang to. Yan eh. Sige gas. Talagang iksi pasensya mo rito sa mga driver. Sige gas. S-flex sa CD ng gas. Tingin ng kaliwa. So mababangga ka lang naman yan pag kumabig ka ng di ka tumingin. Unti-unti mo lang. So yun, kumakat ka na ng maliit na ito. Tinutuldok lang yun. Pag ikakana mo siya, kana mo konti. Tama na yun. Ganun lang. Ituloy mo ulit. Sipin mo yan? Ano? Naramdaman mo? Ano? Tama mali? Oo. Isipin mo yung kumanang ka na malaki. Yung mga ganyan. No? Magaya yan. Okay. Mukha ba malali magturo? Tingin mo. O mukhang alam dapat ang itinuturo. Tingin mo. Dapat na nag-aalam yung tinuturo. Hindi mo may tuturo yan, hindi malam yan. No? Pwede madisgrasya kayo dito sa ganito pag may ina-instructor nyo. Forma ka ng brake. Bakit kailangan forma ng brake yan? Kasi lasing yan, no? Tingnan mo. Mag-ewan-gewa. CD ng gas. Inaantok yan, no? Tandaan mo. Inaantok yun. So, ganun ang driver na inaantok pag ewan-gewa. Totoo yan, no? Kumbaga parang ano yan, eh, no? Oh, magpapalipat-lipat siya kasi, ano eh, inaantok na eh. So, pag inantok ka dito, no? Kailangan mo gisingin yung diwa mo talaga eh, no? Hanggat maaari lakas mo yung sounds mo. Pag di na kaya talagang hinto mo yun. Hindi mo pwedeng pilitin ang antok, ha? Labanan dito sa driving, no? Nasubukan mo na ba yung cellphone hawak mo ng gabi? Tapos yung inantok ka, nalalaglag na kung bumibitaw na sa kamay mo. Ganun din sa driving, no? Bibitaw at bibitaw ka, no? Pagising mo ng karap mo si Senior Pedro. Siya rin yan, ha? Sa forma na ng brake, ha? Basahin mo yung mga ano. Kasi bagal, nagkahintuan yan, ha? Sige. Okay, then bitaw ng brake. Gapang lang. Okay, sige, diretso lang, ha? Okay, sige, gas na magaan. Kaliwa mo. Okay. Straight na. Tingin sa malayo. Hindi, parang edge sa ano lang yun, parang edge sa balintawak lang yun. Tingnan mo. Tama? Subukan mo magbiro dyan. Sige, di ng gas. Gas. Sa merging lane yan eh. Diba? May nanggagaling sa kaliwa. Diba?
parang balintawa ko. Ayan, papunta na tayo ng ano, ng Muñoz, no? Parang Muñoz na yan, no? Di ba? No? Tama ba? Parang ganun yung mga view yan. Paulit-ulit yan kahit saan ka magpunta yung kalye. Pare-pareho ng galaw yan, no? So kung nilipat ka ng lane sa kanan, nakita mong ganyan, EDSA. Let's say, ito EDSA, no? Ayan, no? Di ba? So, di mo yung gas. Kung kakati mo na yan, di mo yung gas. Kasi nakat mo na yan, eh, tama? Hindi mo harapan. Forma ka na ng brake. Okay. So, ganun yan. So, kahit sa EDSA ka, ganito ang takbo. Mas mabilis nga lang to sa EDSA. Tama? Kasi ano to eh, expressway to, ibang takbo mo rito eh. Sa EDSA, hindi naman din ganito ka ano. So kung pa ka na yan, forma ng brake, distance mo hindi ka pwede nakababad ng gas, maniwala ka. Pag nagkaroon ng collision, magiging candidate ka ng karambola. Yung mga yan, maraming candidate ng karambola dyan, nakita mo yung dikit-dikit nila. Sa pinakamaling distansya yung mga ginagawa nila. Yun ang kumpulan. Pag may isang gumalaw ng mali dyan, manood ka, paano magkarambola yan. So may tamang distansya, tandaan ninyo. Hindi mo maawat yan ang isang automatic na kotse pagka wala kang tamang distansya. Kung tumakbo ka na 100, tapos ang distansya mo ganyan lang, no? Kaya yung mga kumakat sa mabibilis na yun, pag biglang huminto yung sa harapan niya, nung kumat siya sa'yo, biglang nagkahintuan doon, no? Pati ikaw madadamay eh. Kasi bakit? Kumat siya sa'yo eh. Umiksi yung distance mo eh. Huminto sa harapan niya, bumangga siya, biglang nagkapreno, ano? Pati ikaw babangga eh. So kailangan mabilis yung reaction mo eh, no? Dapat alamin na sa kanan mo, alamin na sa kaliwa mo eh. Diba? So kung magdadrive ka ng harapan na nakikita mo, tulog ka na lang. Sabi ko nga, diba? So ganun yung pagdadrive dito sa expressway, ha? Sa talasan mo, ha?